Hello guys. So, kung unsa ning adlaw nimo makitaan, may buntag, may gabi, may hapon, ha? So, atong isgutan karon is you cannot control everything. Dili nimo makontrol ang tanan. So, uban nga mag-overthink, di ba? Mag-overthink or naguna nila una-huna o nang ma-anxious sila o nang mag-cause of anxiety. So, muna akong isgutan karon. So, okay. Ang author is unknown, pero ningon siya, if you try to control everything and then worry about things you can't control, you are setting yourself up for a lifetime of frustration and misery. Limang ka na. Ano man, usahay, we tend to overthink na ganing ugma manglaba ko, ugma maghimo ko sa project, dayon what if muuwan, what if dagay what if. We cannot control everything. One good example nga nganong mayon ko nga we cannot control everything kay kanang sakit. Nabagod diri nangandoy mahilantan siya. Di ba wa? Wagi nangandoy diri nga musakit yung ngipon. So meaning we cannot control even our own body. Kahinay pa rin itong music at listen. Ana. Yes. Di mo kita control sa atong kaugalingong lawas. Ato na nung kontrolon ang biyan sa atong lawas. No. We cannot control everything. Yes, we can plan. We can anticipate. But you won't know if madayon ba o di. So, na yung mga taong perfectionist, kanang mga taong perfectionist, niagi na sila og dahang experience o ilan na nang nasuwayan ang almost everything. Almost pa everything pa yun. Pero ikaw, bago lang ka, mga 16, 17. Yeah, compare ni mo mong kagalingon sa 56, 57, nga kadong may kayo. No, ang iyahang experience is far beyond sa imuhang nasuwayan. Di ba? So, o gani, bisag mayon ka kanang ABS-CBN, GMA, nindot kay lang entertainment showcase, di ba? Pero backstage na, uta ka baon sa initabo. Siyempre, nagi na yung mga kanang dili nimo matansya or wala nimo gi-expect. So we cannot control everything. Sulti anti ka, nigmasakit ka o madto ka sa ospital, the moment you are unconscious, labi na operahan na ka, wala ka ba, gihabuan na din mong tinai. So you are not in control. We are not in control. Another thing na di na to makontrol is weather. Mabitaw na bisag init, mayon ta batiyay, init kayo. Diba? Kung uwan, may puta, batiyay, uwan. Kaya we cannot control weather. Na, in our case, sa among school karon recently, ang activities na ay katulo na postpone tungkol sa uwan. Hindi mo na to under control ang nature, no? So, sana. So, if you are an overthinker there, di ka na kumpugnan, buhatan na. Pero ayog focus sa negative. Ayog focus sa mga bati. Ilisi og ninduta ang tagwa to ni uwan, no? Di ba? Kung wa pa to ni uwan, ingani unta to. Ilisi nga na. Ang imo makontrol this time is not the situation already. Ang imong makontrolan is how you react to the situation. Na ako'y nakatunan nga prinsipyo, I don't know if you agree with this one. Emotions are supposed to be after a situation. So kintahay, naggubat, situation is nagira, madlo ka. Your emotion of fear is because of a situation already exists, di ba?
Hintahay, nag-away mo mamagpapa, naguol ka. Dili kay naguol na ka aron mag-away imong mamagpapa. Di ba? Mao na ang uban, mahadlok mo ambak sa dagat kay malumos. Nabali. Naguna ang emotion kaysa situation. So ang sakto unta ang bata malamba, usa pa siya mohilak. Di ba? Dili kay mohilak na siya kahadlok siya malamba. So ayaw sa unhi. Ayaw unhi. Before ko ma-end, let me share this to you. Ningon sa Proverbs 9:10, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Yan, nagunal gi emotion, fear. Kano sa maguna ang fear? Kanang kahadlok nga nakasuway na ka. Diba? Example, abunalan na ka kay nagkiat ka. O kahadlok na aron di na ka bunalan og usap. The moment mo nang buhaton, ang imong emotion na nag-gather tungod sa situation sa una will teach you what to do next or how to react next, dili what to do. Na so example kay nag-uwan activity para sa mong school. Nag-uwan, wala na dayon. Naiubos ang uban, nagulang uban, reklamo ang uban, pati ay may pagidayon na lang to. The next time nga na-postpone, kabamon sa na reaction? Sa dilang basin sa sunod, ato ng tarungon. See? So, your reaction, ayaw i-focus sa negative. Kaya dili niyo control ang tanan man. Ang imo na lang makontrol, ang imo rang reaction sa unsang nasa situation. So, kana lang siguro, I hope this helps. No, kay mga kailang na sila anxiety. O I hope this helps. O kung nag-overthink ka, usually people with anxiety are overthinkers, no? Kanang di makatuog nga dili lang kwintahon tanan. No. Kung pa lang mo biyahe gikan dire sa Cebu padong sa Manila, pila ka tikang gikan sa pultahan antud sa kuan, sa karsada. Ingana sila ka overthinkers. So kung pwede pa lang hasta ang pila ka hungit ipon. So ingana sila ka anxious kaya di sila ganahan nga na-empathy may ito po. Don't focus on the negative. Mga taong anxious din ha. Focus naman kayo mas negative good. Pagunaw na sa positive tanan. Kung di madayon, always think of the positive gihapon. Always positive. Positive, positive, positive. Okay? So, I hope this helps. Kung kauyon mo sa aning video, i-follow ko na sa Facebook. Kung i-follow gyapon ko aron makakita ka sa mga bati gyapon. Di bitaw always negative, always positive. Always negative, always positive. Have a nice day and enjoy your day.